tapno maaramid mo ti akem a panagpanday tilinte. Ulitin. Kas at ngayangay na diputado, amapan at panday tilinte sa jay kongreso, anya ti maidayam alaing yan kabailam, tapno maaramid mo ti akem a panagpanday tilinte. Kas kulang takbay ako ti order at alphabetical, tapno wang pakabas-patula. Ako ang kumagkayat na hitang tamo siya. Siguro di question di masama masumbatan na diretso. Kaya nagkapunat ng mga pamilya, kaya yung buklay ng isosurupan yung bibingang kilala ng itbasan. So nani ko di elementary na pre-paging gana naggraduara ng postulato kay honor student na pirason yung gagagit ko tigbasa on sa bali. Gaget para medium ang guidelines ilalaing mo basa ka na kayo. Ang pumawatan nila ako, aging gana nagtrabaho ako. Siyempre ka kami sa abogado, associate na sa law office, associate mented, ito tawin. Di ko nag-ibang na pipukod ko nga law office. Kasi na ako Diyos ako, nasot na local and international clients ng kliyente. Gusto ko na ano sa amin na ang trabaho ipinoyan. Ano yung tigay ko sa wala ko? Masapol at ngayayahin na para congressman o rin yaman na posisyon ako, masapol ko nagakit. Masapol ko na paspas kagaraw para hindi programa na ipag-rock tayo amin kay sincero na pinlano kinaraminan. So, no, dahil kinagagit na ta. Siya kinirwamang namin nagtrabaho deadline si abogado ako, kanikang 15 days ko na tiporte masapol na 15 araw ang aramidan namin. Anak na ruwang mag-relax ako, trabaho na ako kay Rabi. Bigat, aging gana alas 10 kada alas 11. Napadasan na din nagtrabaho ako, damdamo, taluan daw, hanak na naturog. Di ba rin pala yung bisina? Di ba rin pala yung bisina ka ako? May sa abogado, may sa messenger, may sa sekretaryan. At baro ang kliyente, hindi, nagdakil na kaso. Di ba nga Domingo, taluan daw di jay, hanak na naturog. Kita ako manibot talo at talatamit na surok dua po lumigil nila ng mga opisina namin ako. Dahil nga ako sa nila. Sumpat message ako hindi na question. So may tira lang bidat tata na madaman ng abisi mayor. Every morning sumsumray ka sa opisina. Never na nag-absent the session me. Once lying ako sa emergency na meeting sa Manila. Ang mo tigil staff ko, masano nga sa dedicated hindi trabaho. Oray tamdamo nga na politiko ako, ingarigriga ko, masombre kinanayon sa opisina, tamang po aming na problema. Ken kalpasan sa eleksyon ako, ring buwan na kada barangay, tamakita melay, putong problema da, tami paganda, tigil problema da. Densya ako di ugali tayo, no panggap di serbisyong publiko. Datan tomet di aramidan tayo, no din tayo ito kongreso. Ambo tayo ako, di session di kongreso is Monday, Tuesday, Wednesday. Di Thursday nga Saturday or Sunday, pasapol nagawin tayo di distrito tayo. So di ka rin ipagpaga ako, din nga oras, din Thursday to Saturday, nagawin na ito probinsya tayo, at meeting kami, yung mayors, leaders, mamamelayan namin na problema natin na sa Poland na. Just saying nga.